Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Yamaha 3S, Guagua, Pampanga, para dito sa Mio Gear S125 na bagong kulay, no? Ito yung napakagandang kulay ngayon ng 2023. Itong parang kulay kape, no? Yan. Nakita rin natin sa personal. So, titingnan natin ito at alam din natin yung presyo and then yung installment. Pero bago natin umpisahan, ay huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga sunod kong videos. And patuloy niyo kayo follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So God bless, stay tuned tayo. Noxky Vlog. Yung sister, nalagyan ng battery para ma-operate. Shoutout nga pala sa Yamaha 3S Guagua, Pampanga, and shoutout also kay Manager Patrick San Diego, Cashier Juby Delgado, at kay Sir Partsman, yan yung nagkakabit na yan, kay Sir Raymark Gavida. Thank you, sir. Ayun siya. Shoutout kay sir. Sir, shoutout. Hey, hello po. Shoutout sa family ko. Ay, isang press lang. Ah, gano'n. Ayun. Meron siyang function na ganito. May remote. Para malaman mo kung nasaan yung motor mo. Halimbawa, may mga kaparehas daw na motor. Malawak na parking lot para madaling siyang mahanap. Sige. Thank you, sir, no? Salamat sa pag-operate. So, ito mga kapatid, yung bagong-bagong kulay ng Mio Gear S na matte brown, no? Makita natin, napakaganda ng kanyang kulay. Pati yung upuan ay kulay brown din. Then makikita natin dito sa kanyang papel, ayan, nakalagay na matte brown. So ito yung latest na lumabas ngayong 2023 na Mio Gear S. Merong standard nito, yung wala siyang stop and start system. Yan yung function naman ng S version, no? Meron siyang ganong features. Tapos yung pinakita nga natin kanina na meron siyang remote, meron itong anti-theft, at kung ipapark nga natin ito sa karamihang motor at may katulad itong motor, press mo lang ng isang beses, then tutunog na yung motor mo kung nasaan siya, no? So yun yung magandang function niya. So ito, nilagyan na nga ng battery ni Sir Mark. So yan, shoutout pa rin sa kanya, no? So tingnan natin yung kanyang panel, yan. Ito, yan, oh, makikita natin nagbukas yung kanyang engine check, then yung pati yung sa stop and start system, ano. Tapos ito na yung kanyang panel, analog type, pero maganda yung pagka-design, malinaw yung mga sulat o yung mga number. Andyan yung speedometer, odometer niya, tapos yung fuel gauge, then yung logo ng Yamaha dito, tapos yung signal light, ito kabilaan, then yung sa headlight andyan na, tapos yung eco mode, ito nakita natin, iilaw yan pagka umaandar na itong motor. Tapos dito sa mga switches niya, ito meron din siyang high and low, turn signal light, then yung busina. Dito naman sa kabila, stop and start system. Tapos isa pang magandang features, meron din siyang hazard, ayan, o. Tapos yung electric starter naman niya dito. Then sa throttle, wala na tayong masasabi dito, kundi maganda yung mga throttle ng mga FI, ano. Tapos isa pang magandang features, meron din siyang USB port, no? Ready na rin sa mga Grab driver, no? Para sa pag-charge ng ating mga cellphone. Then may isang packet lang siya dito na malalim, kasi yung cellphone natin malalim siya, no? Pwede din yung plastic bottle. Pagdating naman dito sa may ignition, ito, naka shutter lock key.
no? Gagamitin natin ito. Yan, magnetic na shutter key niya. Tapos meron din siyang utility hook dito. Ito, yan makikita natin, no? Pati dito sa may side na to meron yan. Ayan, makikita natin. Dalawa po yung pwede nating pagsabitan ng mga pinamili natin. At makikita natin yung kanyang footboard. Napakalapad din. Then maganda yung pagkaka-design, ano? Hanggang dito pwede mong itapak yung paa mo. Tapos meron din siyang footrest dito, no? Para naman sa angkas. Then napiplip din siya. Tapos alloy. Ayan. Tapos sa kulay, ayan, makikita natin napakaganda ng kulay nito, matte brown. Tapos may Yamaha dito. Then dito sa may side na to, ayan, yung logo ng Yamaha, kabilaan yan. Tapos yung decals na Mio Gear S. Then makikita na natin dito sa harap yung kanyang mukha, no? Ito yung kanyang kakaibang headlight, no? Para siyang ito nga yung tinatawag daw na mini NMAX, no? Yung forma nito sa may headlight. Yan, tas LED na yung kanyang ilaw, yung high and low. Tapos yung signal light lang yung yung park light na to yung bulb type, no? Pati yung dito sa signal light bulb type pa rin yan, pero maganda yung pagkakagawa, kaya nga hindi halata siyang bulb. Tapos sa fender niya, ayan, maganda rin yung fender nito, stylish din. Tapos naka telescopic fork na kulay black. Then sa kanyang preno sa harap ay naka disc brake. Then naka single pot caliper na kulay black. Tapos naka mags na rin. Then tubeless na po yung gulong nito. Ayan. Tapos naka Dunlop tires. Yan, kaya maganda, napakatibay dito mga kapatid. Ang size naman ng gulong 80 by 80 by 14 sa harapan niya. Dito naman sa likod, yung size ng gulong ay 100 by 70 by 14. Yan. So malapad dahil 100 na siya. Pwede bankingan ito, no? Tatak ng gulong, kaya matibay ito, makapit mga kapatid. Tapos naka drum brake po yung kanyang likuran. Then dito sa may muffler, ayan yung design. Makita natin meron siyang heat guard na kulay black. Then ayan naman yung pinakadulo ng muffler niya. Tapos air cooled po ito mga kapatid, no? Tapos may nakalagay siya dito mga kapatid na multi-purpose, no? Ayan. Pwedeng protection nito, no, sa paa, no? Ayan. Kasi pwede nating tapak dito. Pa natin para hindi magasgasan. Tapos meron pa siyang side protection dito. Kung masemple lang tayo, kumbaga ito yung unang tatama mga kapatid, maprotektahan niya yung body ng motor. Tapos dito sa taillight, ito, umiilaw na siya. Bulb type yung kanyang ilaw, pati yung signal light. Tapos stylish naman yung taillight nito, kaya okay na rin. Reflectorized dito sa may fender sa ilalim. Then yung fender niya, ayan, makita natin, no? Mahaba din, then flexible siya mga kapatid, kaya hindi basta-basta masisira, no? Ayan. Then dito tayo sa kanyang shock, naka single shock lang din. Tapos ito yung kanyang airbox. Ayan, nakita natin merong nakalagay na Yamalube. Then sa panggilid niya, ito nakita natin, no? Meron pa rin siyang kickstarter, no? Ito yung hindi nawawala sa mga scooter ni Yamaha. Meron pa rin kickstarter. Malaking tulong pa rin yan mga kapatid. Then dito sa side stand niya, meron din yung kill switch mga kapatid, no? Yan, pag nakababa ay hindi po aandar yung makina. Tapos sa center stand, okay din yan mga kapatid. Then pagdating dito sa may upuan niya, ayan, makikita natin napakaganda nung pagkakagawa. Yan, sa tahi pala, pati sa tela mga kapatid, premium yung gawa nito, no? Tapos
Yung fuel capacity nito ay 4.2 liters, no? So tingnan natin yung kanyang compartment. Yan, ito makikita natin. Hindi siya ganong kalakihan. Okay na rin lagyan ng ating mga personal na gamit, gaya ng kapote, no? Mga tools. Yan. Tapos andito nakalagay yung kanyang battery. Yan, kaya medyo lumiit na siya. Ang kagandahan ng mga kapatid, nasa taas na yung battery nito. Wala doon sa pinaka footboard niya. Yan. At ito naman yung fuel tank. Yan. So okay na okay din, maganda, no? Pero din siyang saluan para sa may excess na gas, no? Dito tatapon yan, papasok dito. Yun. Tapos ito naman yung kanyang grab bar. Ayan, matte black naman yung color nito. Tapos dito meron din siyang brake lock. Ayan, yung brake lock ng mga Mio. Ayan. Tapos ito yung blue core na nakalagay. Ayan. Tapos tingnan natin kung gagana yung kanyang signal light, no? Yan, no? Magana, no? Sa kabila, yun, pati sa likod. Yan. Tapos meron tong hazard switch. Tingnan natin kung gagana. Yun, nag-sign siya na ganoon. Tapos makikita natin, yan, nagbi-blink siya. So isang magandang features din yan na may ganyang function yung motor, no? Pag emergency, magagamit po natin yan. Yan. Tapos patay na natin. Tapos yung sa headlight, bukasan ng ilaw. Oo nga pala, dahil bubukas lang pala yung headlight nito kapag naka-on na yung makina, no? So hindi natin pwede paantarin kasi nga wala pa siyang gasolina. So pina-operate lang sa atin para makita yung ibang mga ilaw nito. So ayun mga kapatid, yung bagong-bagong Mio Gear S 125 sa mga gustong kumuha, no? Okay, ipa-flash ko na lang yung price sa screen, ano? Ayan, makita nyo. Available yan dito sa Yamaha 3S, Guagua, Pampanga. Mag-inquire na lang kayo kay Sir Mark, no? Nandiyan ay yung nakaupo. Tapos kila ma'am para sa motor na gusto nyo. Tapos marami pa sila mga motor dito, no? Ayan, makikita natin yung lahat ng klase ng Yamaha motor.